Ako na ang pinakabanggiitang mamamarang din sa mong dapit. Ang tanang mga tao, nagkinto na sila ganako. Kaya kung masayop sila, ako rin barangon. Kining akong istambayanan, walay maka ako magpasipala din eh. Kining akong pahulayanan. kung kinsa may taong maka ako magpasipala din eh. Akong barangon. Kaya ako ang pinaka panggiitang mamarang din sa mong dapit. Ginagawa mo? Mula ka sa ko. Buhay magpasipa din ng lugar ah. Mula ka na ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ginagawa mo? Masisira ang buhay mo. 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 Ginagawa mo? Balik na ko sa kong istambayanan. Ginagawa mo? Baho marong kinalibang. Kami na tay. Kinsay nakaako pag libang nining akong poyanan. Animal! Wagi siya may baos sa akong gaom. Iyang gikalibagan mo siyang kabahura ba? Laya-laya na. Karon, sinawin lang mamatay ka. Imong gikalibagan ang akong pahulayanan. Karon, sinawin lang mamatay ka. Akong barangon na nalibangan eh. Akong orasyonan. Mamatayan na libang nila eh. Akong orasyonan. Orasyon tabudlong tapay-tapay nagtukong ilagang huway ikog kalbasang nalata. Akong sigundahan ang orasyon. Harun sigurado siyang mamatay. Jesus Mariosip. Nangumag-nangop-gop. Itom ang galibot. Pula-pulang nagsudlot. Kung asa man siya karon, sigurado ko, mukiring na siya. Oh no! Ma, naunsan ka ma? Tawag ka ma. Wala nagpatay si mama. Ay nagdid si mama, wala pa ka hanip. Para nga dito sa hindi kalibangan. Akong giusam akong Kristo gamay kay gikalibangan diri sa boss. Ako yung siyang palitan. Maupod niya ang gawaran ng mama. Mulakaw na sa ko. Kalibangin ninyo akong Kristo ha. Kaya ako na sang barangon. Kung kinsay malibang dire. Akong barangon. Kung may malibang diha, di mo di ang marangon. An ka kung asa ka malibang. Ang imong tae, akong ibutang diha. Karon, mubiya sa ko ning akong pahuwayanan. Kay malibang sa ko. Way makaako pag kalibang din eh. Kay ako na sang barangon. Malibang sa ko. Yan naglain na mubiya. Ikayo na rin ako.
siyang panidaan asa siya malibang. Uy, itubol mo kong inaha. Tubol ka. Balik na ko sa pahoyanan. Danga iyang tae. Ako nibutang siyang pakulayanan. Balik ko sa akong pahoyanan. Buhay. Balik sa akong pahoyanan. Bawal kinalipang inaak. Ay kami natay. Gikalibang nga naman sa. Tubol ra ba? Tubol murag labok. Yak ewa. Libangan karon. Uy, ako masasakong yang nalibangan eh. Karon. Nang mamatay ang nalibangan eh. Ang nalibangan eh. Kang lang mamatay. Ako ni siyang kurasyonan. Para mamatay ang nalibang din eh. Ang nalibangan eh. Orasyon tapos long tapay-tapay nagtukong ilagang way ikog kalpasan na lata. Tapos paano orasyon? Sigurado patay. Jesus, nangupkop. Itong ang galibot. Pula-pulang nagsulot. Sigurado kong mapatay ang nalibangan eh. Ha!